Ayan, ito na po yung ating nalutong okra nuggets. Kayo na po bahala mag terno kung anong sausawan ang gusto nyo. Kung ketchup ba o yung Mang Tomas. Ayan guys, sigurado magugustuhan ito ng mga anak nyo. Kasi nagustuhan din siya ng anak ko. Ayan, thumbs up po. Salamat po sa panonood. At like nyo po, comment. At subscribe na rin po kayo sa aming channel. Thank you.